Welcome back to my channel, Mariby Feda. Ayan, ngayon is magbibigay na naman po ako ng konting tips or sana makakatulong po sa inyo. Ito po ay kung paano po tayo makapagpasa ng load gamit ang number natin dito sa Middle East. For example, kasi ako is TC, so paano po ba ako makapagpasa ng load doon sa mga family natin sa Pilipinas? So, gamit yung load ko dito, makapag-load ako ng number sa Pinas. So, what you can do is sundan lang po yung mga steps na gagawin ko. Ayan, sundan nyo lang po yung step at pakinggan kung ano po ang sinasabi ko para po makuha ninyo. So, uulitin ko po, paano po tayo makapagpasa ng load gamit ang number natin dito sa Pinas. Pero bago ko po umpisahan, kung bago ka pa lang po sa channel ko, don't forget to subscribe, share, para po makatulong na rin po kayo kung sino man po ang mga may family na nandito sa Middle East para po makapagbigay or makapasa ng load sa mga family nila. Okay, gamit ang number dito sa abroad or sa Middle East. Okay? Please first subscribe my channel, like and share po sa videong ito kung nakatulong po sa iyo. Okay, kung meron ka pong karagdagang tanong, please comment down below kung ano po yung tanong mo at masasagot kita kaagad sa maitatanong mo po. Okay, so umpisahan ko na. Okay, syempre, bago tayo makapagpasa ng loads sa Pilipinas or sa mga family natin sa Pinas, kailangan may load ang number natin dito sa Middle East. Okay? So, paano ba tayo mag-load sa ating number na hindi na natin kailangan ng ikama? Ayan, sundan lang po yung ginawa ko. Kasi po dito sa Middle East, pag nagpa-load tayo, bibili tayo ng card. So, kailangan meron tayong number sa ikama para mapasok yung load, di ba po? Ganon. Pero merong mas madaling paraan na ito yung ipapakita ko sa inyo. So, sundan lang po yan. Asterisk 155 asterisk and then follow po yung numbers ng load na binili nyo. Okay? Pagka na-type nyo na po, yon, ayan, katulad nyan, na-type na lahat, number sign, and then press call. Okay, asterisk 155, ayan, number nung load na binili nyo, and then number sign, and then press call. Ayan, so hintayin natin ang confirmation na ayan, so, ang sabi, meron ng load, 50 riyal ang aking number. So, pwede na tayong magpasa ng load sa ating mga family sa Pinas. Makapagpasa na tayo ng load gamit ang ating number dito, makapagbigay tayo ng load sa number ng Pinas. Okay, galing dito abroad, makapagbigay tayo ng load galing dito papunta sa Pilipinas. Ayan. So, pasensya na, medyo mahina ang aking internet. Ayan. Basta, sundan lang po yung ginawa ko at pakinggan ang aking kung anong sinasabi. Okay, para po mas masundan ninyo. Okay, so punta tayo sa message. Message po ng inbox, hindi message ng messenger. Okay? Inbox po ng number natin. So, ita-type natin ang number nung pagsisenda natin ng ating load. Okay? Yung number dito, ita-type natin yung number na ating pagsenda ng pasa load natin. Okay? 801-500.
Ayan. Naka-phone book na po kasi sa akin yung number na pagsisendan ko. Kaya kung napansin nyo, merong A pasalod. Ayan. So, ano po yan? 801500. Diyan po natin isend yung ating load. Ayan. So, kung napansin nyo, ayan, punta tayo sa text message. Okay, nandyan na tayo sa text message. Na-type nyo na yung number na pagsendan natin nito. So, punta tayo sa text message. Type natin ang 133 asterisk ayan 133 asterisk code ng Pilipinas po plus 63. Okay, code ng Pilipinas plus 63. Pwede rin pong 0063 followed by the number na inyong pasahan ng inyong load. Okay, so katulad niyan, ang ginamit ko is plus 63. Pwede rin po kayong gumamit ng asterisk 0063. And then number nung pagpasahan nyo doon sa Pinas. Okay? And then, pag na-type nyo na yung number, asterisk again, 3 is 300 pesos po pagdating sa Pinas. Okay? Yung 2, 100 pesos pagdating sa Pinas. Yung 50 pesos, ano po, press asterisk 1. Okay? Asterisk 1, 50 pesos pagdating sa Pinas. Asterisk 2, 100 pesos pagdating sa Pinas. Asterisk 3, 300 pagdating sa Pinas. Okay? So, hintayin natin pag na-send, may confirmation. Ayan, punta tayo dyan. Pupuntahan natin yung nag-confirm na magsisend daw ba tayo ng 300 pesos na load sa Pilipinas. Ayan, kung napansin nyo, dahil Arabic, hindi ko siya na-change ng English language. Ayan, 300 pesos. So, ang gagawin nyo lang po is mag-reply ng Y. Ano po yung Y? Ang Y is yes. Ibig sabihin, kinonfirm mo na magsisend ka ng 300 pesos sa Philippine money. So, mag-reply ng Y. Ayan. Hintayin. Ayan. Transfer is ongoing. You will receive an SMS once transfer is completed. Ayan. So, nag-confirm na bawas na ang load ko dito. So, ang 300 real, ang 300 pesos sa Pinas, ang mabawas dito sa Saudi or sa Middle East is 33 real. Okay? Ngayon, kung asterisk 2, ang mabawas dito sa Middle East is 11 real. Okay? Ang asterisk 1, ang mabawas dito sa Middle East is 5 pesos. So, ayan na. Nag-confirm na siya ng transfer is completed successfully. So, nandoon na sa Pinas na-receive na yung pinasa ko na load. Ayan. Yes, ganun lang po siya kasimple. Sundan lang po yung step na ginawa ko para po masusundan nyo. Sana po nakatulong sa inyo ang video kong ito or tutorial kong ito para po makapagbigay kayo or makapasa kayo ng load sa inyong family sa Pinas gamit ang inyong number dito sa Middle East. Ayan po. So, please don't forget to subscribe my channel, Mariby Feda. Ayan. So, thank you for watching guys. See you on my next video. Bye!